Hi guys! Welcome to my vlog! Today's video ay ituturo ko or share ko kung paano magpaputi ng underarm using Tawas and Petroleum Jelly like Vaseline. Kaya kung interesado kayong panoorin or interesado kayong magpaputi ng underarm, panoorin niyo po ito hanggang dulo. So ayun guys, kung isa ka man sa gusto magpaputi ng underarm or problemado ka kung paano mo papapuputiin yung underarm mo, ito na yung solusyon para sa'yo. Siguro guys, marami sa atin yung nag-struggle kung paano nga ba nila papuputiin yung underarm nila. Yung hindi ka gagastos ng sobrang mahal. Sasabihin ko sa inyo, yung ginagamit ko everyday na alam kong subok na at garantisado. Kaya huwag kayong mag-alala, baka ito na yung chance nyo na pumuti yung kilikili. Ipapakilala ko yung product na ginagamit ko. Yung Tawas, at saka yung Petroleum Jelly. Vaseline or any Petroleum Jelly. So sinasabi dito ng Tawas ay yung pinaka-safest natural way ng pagkocontrol niya ng body odor natin. At the same time, pinapaputi niya yung kilikili while maintaining the sweatening ng kilikili natin. So, hindi man porke na gumagamit tayo ng Tawas, hindi na tayo magpapawis. So guys, alam niyo naman kung paano siya i-apply yung Tawas tsaka Petroleum Jelly, diba? Suga ko. May kanya-kanya naman tayo kung paano natin siya gamitin, paano natin siya i-apply, kung kailan natin siya ginagamit. Pero ako kasi, ina-apply ko yung Tawas every after ko maligo. Yun. Huwag lang masyadong madami, huwag lang din masyadong konti, huwag din masyadong kuskos. Ganyan lang siya. Yun lang. Tapos yun na. And after nun, yung petroleum jelly naman, hindi ko siya sinasabay na i-apply sa kilikili ko together with the Tawas. So ina-apply ko yung petroleum jelly before bedtime. Hindi ko alam kung bakit before bedtime, pero nakasanayan ko na siya. So, wala naman side effect yung ganung routine ko. So, ito guys yung ginagamit ng petroleum jelly. Ito lang ba't baliktad? Herbolin. Dito ko siya nabili sa Saudi. So, ito lang yung ginamit ko. Mabango siya. Tapos, apply na lang din. Small amount. Tapos, before bedtime, after you take a half bath, naghilamos, ganyan. Kasi I'm sure naman na na-absorb na ng skin natin sa underarm yung Tawas. So, at bedtime, apply natin. Ganun lang. Tapos, konting massage. Kasi, ganda ng blood flow. Tapos, yung absorption niya. Meron nga bang side effects ang Tawas at saka petroleum jelly sa atin? Kapag siguro buntis ka or nag-breastfeed ka, stop mo na siyang gamitin for a while. So, kung pregnant ka at saka nag-breastfeed, so, I advise na ihinto mo muna siya. So, sa petroleum jelly naman, ang side effects niya ay yung pagkakaroon ng skin irritation. So, kung may irritation ka sa petroleum jelly, so, advise na ihinto mo siya. Bago gamitin yung petroleum jelly, you should clean before you apply the petroleum jelly to avoid the skin breakout. Hindi po siya advisable na gamitin na vaginal lubricant kasi may tendency na magkaroon tayo ng bacterial vaginosis or bacterial infection sa maselang part natin. Petroleum jelly kasi maraming brand, iba-ibang klaseng brand ng petroleum jelly, di ba? May Vaseline, meron naman yung sa ginagamit ko na Herbolin or ibang petroleum jelly brands. So, wala naman siyang difference kung ano talaga yung pagkakaiba nila. Pero siguro meron lang yung variations ng consistency ng products na to or mga brands na to. So guys, yun lang yung alam ko na pwede kong i-share sa inyo. So, proven and effective po siya sa akin. So, hindi pa naman huli ang lahat para hindi pumuti yung underarm mo. So, advisable dito sa mga teenager, yung mga patubo pa lang yung buhok sa underarm, lalo sa mga kababaihan. So, advice ko na wag na lang kayo gumamit ng deodorant kasi may chemical po yun. Pag nakasanayan ng underarm niyo yun at yun ang gagamitin niyo. Tsaka,
wala pong harm yung paggamit niya. So, kita nyo naman, di ba? How many years ko na siyang ginagamit. So, hindi ako gumagamit ng iba. Ito lang, kahit saan ako pumunta, yun lang ginagamit ko. So, may pag-asa pa. Siguro, hindi naman siya magic. Hindi naman siya instant. Pero, you have to be patient na puputi rin siya. So, yun lang masasabi ko. Subok siya at effective. Kasi, makikita mo yung result pag ginamit. Hindi mo siya malalaman hanggat hindi mo siya susubukan. So, yun lang. Huwag kayo magbubunot araw-araw. At huwag magkukuskos. Huwag gagamit ng chemical deodorant. Kung may pang laser ka, okay, go. Kung kaya mo. Ito kasi very affordable. Tsaka effective siya. Yung para sa mga ayaw gumastos ng mahal. Gumagamit naman kayo guys ng calamansi o kaya lemon. Siguro once a week nyo lang siyang gagamitin kasi may acid po yung calamansi or lemon, di ba? So, magkukos din siya pag sobrang gamit niya, magkukos siya darken ng ano. So, yun. Sana may natutunan kayo sa video na to. Sana ma-apply nyo rin sa inyo. Kasi, lalo na sa mga kababaihan na kagaya ko, para magkaroon tayo ng confident. Ganyan, taas-taas. Huwag lang ganito. Pero, bunutan ko na siya bukas. Kung nagustuhan nyo ang video na to guys, huwag kakalimutan mag-like and subscribe. At pwede rin kayo mag-comment down below. Kung meron kayong mga suggestions or may sasabihin lang kayo, pwede kayong mag-comment down below. Salamat sa panonood. Hanggang sa next video. Bye-bye!